Package 2, siyempre, 20 level, kikita ka dyan, 10 to 20,000. Package 3, 30,000. Package 4, 50,000. Package 5, 50 to 100,000. Package 6, 100 to 150,000. Package 7 per 150 to 250,000. Package 8, infinity. Ano bang infinity? Doon na sa ulo ng daigdig, mayroong ka distributor sa Mindanao, Bolo, Sulu, Kawitawe, may distributor ka sa Asia, sa Europa, sa Amerika, all of them. You have a commission or a bonus monthly. Paano hindi kaya aasenso niya? Di ba? Iyan po ang pinaka-the best. You have infinite bonus forever and ever. Amen. Ano lang ang requirement mo? Napakaliit sa ibang kumpanya, bibili ka ng porsise, privatization. Sa ibang kumpanya doon sa amin, sa For Life, bibili ka 100,000. Dito, magkano lang bibili mo? Kung meron kang sponsor, 8 of the 8 packages, 80, kahit isa lang, wala kang bibili. Kung dapat kang iinom, yayaman ka, hindi ka umiinom, ano ka? Ano ka? Hindi ka umiinom eh. Ano mangyari sa mamaya? Inatake ka sa puso. Kasi, yung dapat mong gagawin, hindi mo ginagawa. Kasi ikaw na sakit ka na sa pera. Be upright. Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing sa buong Pilipinas. Samahan po ninyo kami hanggang 1 oras na talaga yan sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Yan, kalusugan is very important nowadays with this pandemic that we have. Ito pong coronavirus, kaya po dapat tumutok tayo. Katulad kanina, si Manay na hospitalized dahil sa namamatian. Guminastos around 20,000. Mas lalo raw siyang hindi na halos makahinga. Diyos ko. Diba? Kaya nga sinabi ko, kaya pag nahirapan sila, hindi gumagaling, pumupunta kay Doc Joey. Kako, bakit gano'n? Dapat akong priority. Anong nangyari tayong last? Diba? Kaya mas madugo na. Ubos ng pera. Yan sinasabi natin. Palakasin ang immune system. That's the key. Huwag na tayong matigas ang ulo. Iyan ang katotohanan. Tingnan mo ako, walang drugs. Walang mga synthetic drugs na yan. Nakainom lang ako niyan, no? Ako'y napako. No, kasi natatakot na yung anak ko at saka yung assistant ko dito. Bakit hindi ako tayo nagpantay, tita, no? Pero iba't wala yan, wala. Supplement lang, Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, Miracle C, Multi-5, Mega A, capsules, Amazing Coffee Mix, Mega A Multi-5 Coffee, Mega Choco, Amazing Juice with Miracle C, Glutathione and Collagen. Yan ang mga iniinom ko, kaya looking young, healthy, very healthy, and very powerful. Diba? Yan po ang pinaka-importante sa atin. Ngayon, ang problema natin, ang ginagawa ninyo, ayaw ninyo maniwala, pero pag hindi na kayo gumaling, pupunta kayo kay Doc Joey. Mali. It's wrong. Wrong decision. Diba? Siyempre, hindi ka gumaling na sa ospital, pupunta kayo sa akin, alam nga naman, libre na. Diba? Medyo gagastos ka na, medyo mahal-mahal na. Buti may promo tayo ngayon ng Amazing Trio, Amazing 4, may promo tayo, whatever is your discount plus 10%. Kaya medyo affordable, di ba? Very affordable. Okay lang pa yan, hanggang November 30 na lang yan. Pagtapos ng promo, saka kayo magtatanong, di ba? Okay, so yan po ang problema natin. Okay, so yan po ang gusto natin mangyari sa inyo. Promo. The promo is still the same.
Kasi pamaskong handog ko sa inyo. Pamaskong handog sa inyo, mga minamahal kong kababayan. Di ba? Ayan na muna natin ang politika. Tayo sa politika, January na. Di ba? Ngayon muna, pagmamahalan muna. Di ba? Lahat. Kalusugan, pangkabuhayan, in serbisyo, natural. O yung nga palang mga kaibigan na dyan, kamag-anak, kakilala ninyo, yung ating mga nasa Doc Joy Betito page, Lini Lugo for Lini page, Ayap, yung mga may kakilala kayo dyan kamag-anak, na may karamdaman, hindi gumagaling karamdaman, tapos hindi makainom na ng gamot o supplements, plus mahirap, walang trabaho, mag-nominate na po kayo. Kasi pupunta kami sa inyong lugar o baka papuntahin natin dito, di ba? Para ma-analyzer ng libre. Plus mabigyan natin ng Amazing 4, good 14 days. Mabigyan natin ng Itlog, good 14 days. Mabigyan din ng grupo. Meron pong isang tumutulong din na gusto makatulong sa ating mga kababayan na magbigay ng bigas, dilata. Yan, di ba? So yan po ang gagawin natin. Siguro we need at least ilang kaya na yung masasayang pamilya dito sa Albay. Di ba? Ilang kaya? Ilan? Huwag naman yung malalayo. Pag malalayo na kayo nang pumunta sa amin. Di ba? Okay, maliwanag. Ang gagawin po natin dyan ay bibigyan natin na instructions kung ano dapat mga gagawin sa buhay para ang Christmas man lamang ay maibsan ang paghihirap ng ating mga kababayan. Yan nga po sinasabi ko sa inyo. Tayo po may isip, may utak, mayroong puso, may pagkabuano. Huwag tayong madadala sa mga bandwagon, sa mga fake news, sa mga trolls. Isipin natin individual na kandidato for president kasi ang presidente po hinahalal lang yan every 6 years at saka yan po ang mamumuno sa buong bansa. Hindi po barangay captain, hindi po mayor, hindi po congressman, hindi po gobernador, hindi po senador, presidente. Ako wala sa akin makapagkumbinse. Ang makapagkumbinse lang sa akin ang mahal na Diyos at ako. I-analyze ko yan, ang pagkatao niya, ang mga nagawa niya, ang kanyang pamilya, ano ang mga ambag niya na sa ating bayan, sa ating bansa. Ganun po yan. Kasi nga po, naghihirap tayong taong bayan. Mag-elect tayo ng palpak na presidente, mas lalo tayo maghihirap. Pero pag mag-elect tayo, may pusong pagmamahal at kwalipikado, aasinso ang bansa natin. Ganun kayo. Hindi yung, kasi ito, sinabihan ko dito, siya raw mag-aano sa kasi yung kapatid niya raw, gano'n. Pero ang pamilya niyang iba, sa ganito. So, matino, yung kandidatong magaling. Kako, ang ina-elect natin, hindi naman yung kapatid mo, ini-elect natin, the highest official of the land. Mag-isip-isip ka, pinaliwanag ko sa kanya, ano itong kandidatong ito, ano itong napipian na pusuan niya. Sige Dok, dyan na lang ako bubuto. Yung isa naman, ganun din. Doon naman daw siya, ganyan-ganyan. Kako, Sus Maria Josep, ito subok na. Gustong gibain, pero hindi magiba-giba. Di ba? Subok na mayroong nagawa. Di ba? Ganun po yan. Huwag po ako. Kailang buong bansang Pilipinas. Ganun po yan. Huwag yung kumari ko ka. Hindi po yun. Sus, kamag-anak ko. Hindi po yun. Bansang Pilipinas po ang pinag-uusapan natin. Hindi po ito barangay o munisipyo o probinsya. Bansa. Sus, Panginoon. 110 million Filipinos. Diba, may pandemya. Grabe ang paghihirap. Ibibigay mo sa dahil sa, yung kaibigan ko andyan, ano ka? Oto-oto? Ako hindi ninyo mauto-oto. Diyos ko, sampalin pa ninyo ako ng pirak.
Kasi ang iniisip ko, yung generations to come, yung mga apo-apo-apuan natin, hindi yung perak. Anong perak? Yan po, perak na galing dyan, crying money. Anong crying money? Umiiyak yung pera, malas yan. Kailangan po smiling money. Anong smiling money? Katulad dito sa atin, amazing, natulungan mo, nag-smile, yung pasyenteng gumaling, smiling money yan. Kahit kumita ka ng 100, 200, 500, 1,000, smiling. Kaya yung pera na yan, precious. O, okay ba? Nakuha ba ninyo? Dalawang klase ang money. Crying and smiling. Ang crying doon sa galing sa masama. O, nagbibenta kayo ng buto ninyo, crying yan. Mamalasing kayo. O, ako, ano ko na yan? Marami. Sus Maria Josep. 2019 eleksyon, hindi ko na sa inyo elaborate. Mga minalas dahil sa crying money. Oh. Ako natalo, pero ano nangyari? Hindi ko na sabihin sa inyo kung ano nangyari. Masaya ako. Oh, bakit? Kasi may pumapasok unti-unting smiling money. Yan. Okay, wag ninyo pagyayabang ang pera ninyo galing sa crying money. Mawawala din po yan. Oh, halimbawa, may 100 million ka. Dahil sa crying money, 1 billion. Eh, nagka-cancer ka naman. No, nakaratay ka. Oh, ilang taon, hindi ka gumagaling. Oh, crying money yan. Diba? Ganun po yan. Di bali ang pera natin, hindi masyadong malaki, pero smiling money. Yan. Kayo po ay maniwala sa akin. Kasi ako po, ang experience ko, halos 50 years experience. Pero batang-bata pa rin. Kasi may alam ko ang fountain of youth. Fountain of youth, alam ko. Ginagawa ko. At pinagdadasal ko sa Panginoon nating buhay. Nagpapasalamat ako sa Kanya. At binigyan niya ako ng fountain of youth na walang karamdaman at malusog na malusog. Ang memory ay sharp. Ang pusong 27 years old. Di ba? Okay, maliwanag. Kayo, ayaw ninyo. Tanungin ninyo ako. Humanap kayo lahat dyan ng katulad ko. Ipagharap ninyo sa akin, iharap ninyo sa akin. Kung sila may fountain of youth. Yung iba dyan, nagpapaderma, nagpapasauna, sa gym, gumagastos na dandaan libo. Pero may sakit pa rin. Di ba? Okay, maliwanag. Kaya po ako sa inyo, sinasabi ko na sa inyo, kayong mga nanonood, nakikinig, may fountain of youth si Doc Joey Bitito. Kaya magsadya na kayo dito sa amin bukas. Okay? Bukas, magsadya na kayo dito sa amin para ma-examine kayo ng aming quantum resonance magnetic analyzer. Yan. Free ang consultation sa natural medicine sa mga amazing products kay Doc Joey. Libre yan. Doon sa resonance, 100 lang. Makukuha mo na kaagad ang iyong ang resulta. And bibigyan ko kayo ng napakagandang advice kung ano iinumin ninyo. Mga natural, mga binigay sa atin ng ating dakilang Panginoon noon pa. Nilagay lang sa kapsula, nilagay lang sa juice, na pinawderize lang. Okay, maliwanag. Huwag na tayo matigas ang ulo. Tanungin mo buhay mo. Katitigas ang ulo mo, naubos ang pera mo sa inom ng synthetic drugs. Ano nangyari? Wala pa rin. Di ba? Ngayon, bakit nagtitigas-tigas ang ulo mo? Oragon? Paano tayo maging Oragon? Wala pang presidenteng from Bicol. Tayo mga Bicolano, Oragon lang, bakong Oragon. Kasi kung Oragon, nagboto na tayo solid. 99.99 ng Bicolano. Wala pa. Kaya tayo, bakong Oragon lang. Sabihin natin, Oragon, kung may nanalo na. 2022 nanalo si BP Lining. The only Bicolano, diyan natin sabihin na tayo mga Bicolano, Oragon. Pero ngayon, huwag ninyo ako sabihin na Oragon tayo. Mga maluyahong kita. Maluyahon paano ang kaisipan, ang puso natin. Tanggalin na natin yung ik-ik natin sa buhay, yung crab mentality. Mahiya tayo sa ibang lahi.
Di ba? Oh, ako Bicolano pero sa totoo lang, talong-talo tayo ng ibang lahi. Nakalakop na ako sa buong Visayas, Mindanao, Metro Manila. Oh, tayo mga Bicolano, ibang-iba ugali natin. Baguhin na natin. Di ba? Na dapat tayo magkaisa na. Hindi yung watak-watak, pauragan, ako maurag, kayo maluy, mali. Di bali ako maluya, basta magkaigwa kitag presidente na matibay. Okay, maliwanag. Na kayang ayusin ang Pilipinas para sa kinabukasan ng ating lahi. Yan, lahi na. Di ba? No, ganun po yan. Matigas ang ulo mo kasi uragong ka kuno. Hindi ka gumagaling. Tigas ang ulo mo eh. Ang problema, ganito ba? Pag pumunta sa gamot, inom ng gamot, ng mga synthetic vitamins na hospitalized na, kahit ilang taon na yan, no, kahit anong sinabi sa kanya, tuloy-tuloy lang yan. Pag dumating sa amin, ang gusto, 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, magaling na. Pero yun ninyo yan. Hindi ba? Walang comparison. Ibig sabihin, yung natural naging drugs, yung drugs naging natural. Di ba? Kulang tayo, nagmamadali tayo. Pag natural, gusto niyo nagmamadali kaagad. Di ba? It's wrong. Wrong notion. Wrong na ginagawa natin. Okay. So ngayon po, may promo tayo, ang Miracle Sim Mega M Multi 5 or Amazing Trio may promo. Whatever is your discount, 25% plus 10%, 35%. Ang Amazing 4, Miracle Sim Mega M Multi 5 Mega 1, whatever is your discount plus 10% while supply lasts. Okay, we are open from 9 to 6 p.m. Monday to Saturday, Sunday half day, 8 to 12. Okay, maliwanag. Itong magnetic analyzer, pakinabangan na po ninyo yan. Kasi dito po nakikita. We are amazed. Pag ano sinabi mo, alam mo, problema mo mayroon kang, katulad yung throat, may throat siyang problema. Nakita doon, may tonsil. Kita. The machine itself will explain, will analyze. Di ba? Okay, yan po sa natural medicine. Sa mga yung nakasanayan naman natin, sila naman iba. Di ba? Okay. So ganun po 'yan. Okay, so dapat nating tandaan lagi yan dahil nga po mahirap, no, 'di ba? Mahirap po ang nagkakaroon ng problema. Okay. So, ganun po 'yan. Kung kayo po ay gusto ninyo mangyaring ganon, ay ano na tayo, ay proactive, hindi reactive. Marami ka sa atin reactive. Anong reactive? Kung kailan maano na ito, katulad nito kanina si Manay. Kamag-anak niya raw si Amazing Diamond Arlene. Tinakbo sa hospital, guminastos na around 20,000, walang nangyari. Ngayon, nagpumilit na pumunta sa atin. Di ba? Nagpumilit kasi hindi niya na raw hindi niya na maano yung katawan niya. Nahirap ang sakit ng tiyan niya, ang hirap siyang huminga. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Hirap na. Kaya nagpumilit, nag-arkila ng tricycle from Ginubatan pumunta sa atin, di ba? Pero nung una hindi nila na alala na pumunta sa atin. Ngayon, hindi gumaling sa ospital, naalala na tayo. Di ba? Okay. Huwag dapat ganon. Ang kailangan, instinct. Ito rin mga kasama natin sa mga Team Diamond o kung saan-saan kayo. Alam na ninyo, mayroon tayo. Pamilya muna ninyo, unahin ninyo. Naghanap kayo ng hanap,
ng magiging pasyente o customer o kliyente, sa bahay lang ninyo, mayroon na. O, di ba? Ang hihina ng isip natin, ang hihina. Hanap kayo ng hanap, yan mismo. O, Risa. Si Risa Sauret. O, kasama yan, nanalo na yan ng bronze. Di ba? Kasi biglaan daw nangyari sa nanay niya. O, ngayon, naalala na tayo. Di ba? Ganun po yan. Okay, sana po naintindihan ninyo. Naunawaan ninyo na itong ginagawa ay para sa inyo. Di ba? Okay. So, yan po ang ating masasabi lang sa inyo. Oh. Di ba? No. So, ganun po yan. Di ba? Oh. Di ba? Okay. So, ano pa masasabi natin? Oh, sabi nga natin, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Lagi na lang natin iniisip, curative. Pag curative, mas madugo, mas mahal. Kailangan preventive. Preventive. Ang bahay mo, kung may pang-preventive ka, tatagal yan. Pero ang gagastos ka lang, na kung time na ikaw ay grabe na, ay mahal na. Yan po ang preventive. At saka yung curative na. Di ba? Katulad ng motor ng pump na namin, kung sino-sino lang nakita mo, guminasos, gismel, maayos lang yung motor, yung water pump, di ba? Oh. Kaya po, dapat marunong mag-alaga. Kung hindi marunong mag-alaga, walang mangyayari. Mahirap. Okay. Sana naunawaan po natin lahat yan. Ang problema, ang buhay ng tao, isa lang po yan. Pag nagkamali ka sa buhay mo, delikado ka. Diba? Kaya dapat, huwag kang magkamali. Huwag kang magkamali sa buhay mo. Kasi pag nagkamali ka, mahirap. Diba? Isa lang buhay mo eh. Walang replay. Trabaho, negosyo, lahat may replay. Pero pagdating po sa buhay, walang replay. Pag pinabayaan mo yan, mag-deteriorate yan, magsisi ka man, huli na. Diba? Kaya nang pumunta sa akin nung isang araw, nagpapataya lang siya. Eh grabe na rin ang sakit niya. O Dok, ito, may nagpatama ako sa waiting. Hiramin ko muna para makabili ako niyan. Diba? Makabili ako niyang Amazing Trio. Kasi buhay yan nakataya eh. Diba? Ganun talaga yan. Hindi po pwede dito ang sabihin mo sakana, sigurado ka pang buhay ka pa bukas. Are you sure? Oh. Are you sure na hindi ka itakbo sa ospital? Ay tinakbo ka. Oh, magkano ang pambayad mo? Kulang. Oh, saan ka ba? Magsasangla ka o magbibinta ka? Diba? Dapat alamin po natin yan. Gawin po natin ang tama. Huwag yung patumpik-tumpik. Sakana, mamaya nasa kangkungan ka na. Ayan. Kasi super tigas ng ulo mo. Bahala ka sa buhay mo. Matigas ang ulo mo eh. Dok, matagal na kitang naririnig. O, matagal na pala. So, anong nangyari? Oo nga, pasensya ka na, Dok. Joey. Di ba ako prank ka? Prank ka akong tao. Kung okay sa'yo, okay. Kung ayaw mo, wala akong problema. Ikaw may problema, hindi man ako. Di ba? Kayo po may problema, hindi si Doc Joey. Kaya ayaw ko na malaking problema, kaya hindi ako kumandidato. This election. Kasi ayaw ko na maraming problema. Diba? Pero nagka-problema pa rin. Bakit?
sumusuporta. Pero listen ang problema. Yeah. Okay. O, yung lugaw for Lini pala natin, baka bukas hindi matuloy. Birthday ng aking driver na gwapo. Happy birthday, Mr. Joel. Nako, itong Joel na ini Basilia. He will be celebrating his ilan? 18th birthday. Yung driver ko raw, postpondo ang lugaw for Lini kasi birthday ng aking driver na gwapo. Kasi nagluluto eh. Pag birthday raw ay bawal magtrabaho. Iwan ko ba? Di ba? Kaya Friday na po tayo ang Kamalig. Kamalig Friday. Nung Monday sana, nasira naman yung water pump. Ay, nako kako. Sige. Pagpara problemahin ko ang buhay ko, nako. Ito, gratis it amores ito eh. Kahit ba problemahin ko pa. Huwag mo nang problemahin, Doktor. Gratis it amores eh. Iwan ko kung manalo si BP Lini pagka-presidente, kung imbitahan mo lamang ako sa Malacanang. BP Lini, may suportadores ka dito nakipagbalitaktakan sa radyo, sa personal, mga pasyente, kahit saan ako magpunta, Diyos ko. Dahil ko pa yung akong kandidato. Akala mo ba? Madali. Kahit saan. Diba? Ang nabubuisit ako, yung nakasama mo pagkatapos tinanggap ang 2,000 the following day, iba na ang pigkampanya. Grabe. Diyos ko Panginoon. Yan ang mga taong beware ka dyan. Sa totoo lang, ayaw kong makasalamuha mga ganyang tao. Pera-pera lang. Ay, iwanan ko na kayo. Lalayasan ko kayo. Ang tanong ko, who are you and who am I? Who are you and who am I? Ako walang bisyo. Simpleng tao. Ako may amazing, kayo wala. Kaya nga, 125 na hiningi ko kay Lord. 125 kaya siguro niya ni Miss J para mga 85 lang ako, ano? Di ba? Kasi meron tayong fountain of youth eh. Di ba? Sila, nagtataka. Kaya ba yan? Kaya! Nung panahon, meron bang 900 plus? Ano pagkakaiba noon at ngayon? Kaso noon, paradise ang earth ngayon, hindi ko nasabihin sa inyo kung may noon, puro sariwa, ngayon puro chemicals. Ayan. Kaya dapat mag-amazing kayo. Kung wala kang amazing tree, amazing for, you are in danger. You are in great danger. Okay, maliwanag. Noon, wala masyadong stress kasi kaunti pa lang ang tao, ang daming pagkain. Ang punong kahoy noon, ang sasarap ng mga prutas. Namumutik-tik. Ngayon wala na. Kaya nilalagyan na ng spray kung ano na nilalagay. Di ba? Di ba? So yan po pagkakaiba noon sa ngayon. Kaya ngayon dapat meron ka ng iniinom na mga quality natural supplements para i-detoxify ang katawan ng mga basura, ng mga lason. Yan pong Omega A capsule. At kailangan mo meron kang multi-5 capsule para mapalakas ang immune system. Okay. At kailangan mo Miracle C kasi ang Miracle C ay super antioxidant, super vitamin C for the cardiovascular system, for the body. Sufficient ding vitamin C, neutral pH, the most advanced natural vitamin C. Ano ba? Mega 1, 21 very powerful ingredients for overall health. Kung meron kang amazing for everyday, meron kang protection. You are protected. Yan. Parang when we are with the Lord, we are protected by God. Sinasakluban niya tayo.
ng kanyang ng kanyang power na tayo ay okay, na tayo ay protektado by God. Ganon din po sa ating physical, pag mayroon kang amazing power, you are protected from the invaders. Di mo na alam ninyo kung invaders. Tanungin po ninyo kung saan kayo nagpumupunta. Invaders, ano ba mga invaders ng katawan natin? Mga bakterya, microbes, fungi, parasites, ang daming namamatay sa parasites, hindi lang ninyo alam. Viruses, including coronavirus. Okay, maliwanag. At ang pinakamabigat, wala pang lunas na nakikita ang cancer. Bakit ako magpara-problema sa corona? Ang problema, yung cancer. Napakahirap ang cancer. Pag kayo nadapuan ng cancer, wala na. Kasi nalalaman, stage 3 or stage 4, late stage na. Unless otherwise, kayo po ay nagpa-MRI. MRI, napakamal, 20 mil. Di ba? Or CT scan. Ang CT scan hanggang, I think, 12. Depende. Di ba? Okay. 8 to 12,000, 8 to 15,000. Di amazing ka na kung kulang ang pera mo. If your money is lacking, direct na dito, nasa analyzer, 100 pesos. So, sobra, bili mo na ng amazing products. Diba? MRI kasi, okay po yan, kung mapera ka. Pero kung ang pera mo kulang, di magano ka na, nagpa-MRI ka na, 20 mil, o wala ka ng pampagamot, wala na. Wala rin. Diba? Kailangan gamitin ang sentido común. Okay. Kaya nga po, yung bukas ay magpapa-health analyzer, 100 pesos libre ako at magdala lang pambili ng ating mga amazing products. Mayroon po tayong 10% additional discount. Okay? Ito na po ang ating numero, ang ating address muna ng booking office natin. Second floor, DJB Building, in Barangay 18, Cabangon West, Legazpi City, in front of Food Panda and Bangko Sentral. Dito tayo sa may Food Panda, wag po doon sa Iglesia ni Cristo, malayo na po yon. At ang baba namin, Mabel, po ito, Passion Unlimited. Andyan na po yan. Mga wedding gowns, mga coat and tie, mga barong, mga bags, yan, mga for special occasion. Kung kayo pupunta kay BP Lini once naging presidente, dyan tayo bibili ng barong BP Lini. Kung iimbitahan mo ako, kung hindi mo ko inimbitahan, I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Okay. Hindi naman ako pwede magpresenta. Pero joke-joke lang po yung BP Lini. Huwag kayong magtampo sa akin. Baka sabihin, Doc Joey, huwag ka na mag-distribute ng lugaw. Kasi ako ay pinapangunahan mo. Alam po, mga joker lang po ang iyong kapatid BP Lini. Ang iyong younger brother, hindi, older brother. Ako magalit sa atin si BP Lini. Ano ba, incoming president na ba? Kahit data si PRRD, nakita niya, kinakampanya na rin si BP Lini kasi alam niyang kailangan susunod sa kanya yung magaling para tuloy-tuloy yung mga programa niya. Anong malay mo? Kung nakita niya si Senator Bongo medyo maluya ang suportahan niya biglaan si BP Lini. We don't know. The president is iba yan. Walang yan, hindi mo pwedeng madiktahan yan. Anong malay mo? Binigyan pa ng Panginoon Diyos ni Lord Jesus Christ. Rodrigo Roa Duterte, alam mo sa ng president ng Panginoon Diyos, si Lord Jesus Christ. Suportahan mo na lang si Leonora Heron na Robredo kasi siya magpapatuloy ng iyong mga proyekto para mapaganda ang ating bansang Pilipinas. Walang magagawa si President to follow God. Diba? Ganun po yan. Malamang. Ganun po. Kasi kaya kailangan po natin, sa totoo lang, prayer. Hello, sister. Prayer. Hindi natin kaya po yung kalaban. Nanguna, maraming pera po yon. Sinasandok ang pera. Tayo wala. Puro mga volunteer. Okay.
Kaya prayer can move mountains. Pray to the Lord Jesus Christ. Okay, siya lang po nakakaalam. Okay, so ganun din po yan. Ganun din po sa ating kalusugan. Sabi ko kay Madam, huwag ka na anong problema. Inumin mo ito on a regular basis. Yung mga pagkain na bawal, huwag mong kainin. Then pray and pray and pray to the Lord. Di ba? Ganun lang po yan. Simple. Life is simple. Huwag mong i-complicate. Huwag mong i-complicate. Don't complicate matters. Make it simple. Make it sound and simple. Di ba? Keep it short and simple. Keep it sound and simple. Keep it short and simple. Ang tawag niyan? Kiss. Di ba? Kiss. Pagmamahal. Ang pagmamahal, maraming klase na naman yan. Pero baka maubos pang oras natin. Sayang. Nakikinig. Nanonood pa naman ngayon siya, no? Si Amazing Mega Diamond Arlene, tawa ng tawa, pero naiinis na yan kasi nalilis na raw tayo ng explanation natin. Oh, I'm sorry, Madam Amazing Mega Diamond Arlene. Oh, yung number nga pala ni Amazing Diamond Arlene, yung pupunta po sa kanya, 8 to 5 po siya. Saan? Sa Porokwan, Kimantong, Daragalbay, Ner, Shell Gasoline Station, and sa compound po ng UB Express going to Pilar, Sorsogon. Yan, punta na po ninyo dyan. Maraming amazing po yan. Ang numero niya po, 0998-0946-051-9050. 0946-051-9050. Kay Doc Joey naman po, dito sa Legazpi, at baka kay 0998-975-8121, 0998-975-8121. Ako, kahapon kasi, dapat kami magpartner kasi MWF, ni Miss Diamond Arlene. Pero sabi ko kasi wala ko sa ang feeling ko po, hindi ako po naka-nap o idlip ng sandali. Kako kayo na lang ni Miss Gilay, 30 minutes lang. Nasarapan ako ng pagsista, kaya nung tumaya ako, mag-alas 6:30 na. Pero maganda po ang partnership nilang dalawa, mas maganda kaysa ako ang kapartner. Di ba? Oo, dalawang parehas maganda. Parehas matalino. Ngayon lang di ako sakit lang siya. Ngayon daw nagpahinga naman si Miss Gilay kasi may menstruation. Alam mo pag may menstruation ng babae. Kaya pinainom ko na ng Amazing Trio. Kaya nag-amazing na siya ngayon, di ba? Kaya po ay ako mag-isa at medyo naka-idlip tayo. Kaya ito, medyo sharp na naman si Doc Joey Bitito. But anyway po talaga, ang kailangan natin Christmas. Christmas season po kasi, andyan ang kainan. Kainan ng mga patty foods, salty, sweets. Lahat po yung kalaban ng ating katawan. Totoo lang. Sabihin naman ninyo, moderate lang. Moderate. Pero napalaban ka. Di ba? Diyan pala sa Kagutan, magpipista na. 26, 27. Advance happy pista sa Barangay Captain led by Barangay Chairperson Joan Bitito. Yan. Ang anak ng ating kaibigan si Mr. Jerry Bitito. Ayan, ang aking kaibigan. So mga taga-Kagutan, happy birthday! Ay, happy pista sa inyo lahat. Si Doc Joey po, hindi maghahanda kasi ang dami kong gastos. Saan katutak na gastos? Di ba? So mag-iibos lang po ako, kaunting magpapagawa lang ng ibos at saka sutangho na may supas lang. Yun lang. Yun lang kaya ko bakit ako maghahanda kung hindi ko kaya? Dami kong gastos di ba? Nagpa-repair tayo ng opisina natin. Grabe ang gastos natin. Kaya
ano na lang, tama na yon. Sabi nga natin, wag mong aakuin ang hindi mo kaya. Kung ano lang ang kaya mo, yun ang gawin mo. Di ba? Okay, happy Pista, Friday and Saturday po dyan sa Kaugutan, baka kay Albay. So, iyan po mga amazing. Habang buhay ang tao, may pag-asa. Habang wala pang eleksyon, malayo pa, may pag-asa pa tayo. Di ba? Sabi ko nga, sipag pa, sipag pa. Push. Di ba? Lahat ng may ano, sabi nga nila, kailangan na, ito na ang pagkakataon na ang Bicolana ay manalo at maging orago na talaga ang mga Bicolano. Di ba? Maging orago na mga Bicolano. Pagdating ng araw, yung mga hindi sumuporta ang mga Bicolano, lalo mga politiko, magsisisi po yan. Kasi once sa manalo, President, iyan po ay ano, iyan po ay kuidaw ka dyan. Di ba? Okay, maliwanag. Sana naunawaan po natin lahat, di ba? Time na, it's very timely now. Huwag na tayong paikutin pa ng paikutin. Alam natin ang nangyayari, alam ko naman po mga nangyari dito, Diyos ko. 40 taon tayo sa Manila, kaya alam natin yan. Pinagbibigyan ko lang kayo. Diba? So ngayon po ay dapat ito na ang pagkakataon na dapat it's now or never. Diba? It's now or never. Diba? Good evening po, Doc Joey by Missing Cherry Bicho. Yan, good evening din sa'yo. Diba? Doc, paano walang birth certificate? Yung certification po, pumunta ka po dyan sa LGU ninyo. Magtanong ka dyan kung paano ang proseso. Yung nakakakilala sa inyo. Diba? Affidavit po yan ng dalawang nakakakilala sa iyo na ng iyong magulang na ikaw pinanganak, pwede po yan. Di ba? Di ba? Pwede po yan. Pwede po yan. Di ba? Hindi pwedeng wala kang birth certificate. Paano ka naging tao sa mundong ibabaw kung wala kang birth certificate, di ba? Di ba? So, ganun po yan. Kailangan may birth certificate ka. Kasi kung wala kang birth certificate, mahirap. Di ba? Certification. Paano kung wala rin certificate? Yan ba, certify ka dyan? Ang ibig siguro sabihin dito sa ating bibigyan ng pamaskong handog, di ba? Ano lang po yan? Alam na, makikita naman siguro natin ang kanyang itsura, di ba? Makikita naman natin ang kanyang itsura di ba? Di ba? Di ba? Hindi naman kailangan na yun talagang wala. Di ba? Kung wala, anong magagawa natin? Di ba? So, ganun lang po yan. Di ba? Okay, so yan po ang magandang balita natin. Sana kayo ay natuto na. Ano na naman ito? Diba? Diba? Sino ang totoong may malasakit sa Pilipino? Lini versus BBM. Willie Revilla may opinion. Grabe. Ano na kaya sinabi naman
Tapos, Para makaganti si dati na mamuno. Tatakbo tayo para hindi makapasok sa mamumuno. Ganun ba? Ganun ba ang pagservisyo sa bansa natin? Yan ba ang iniisip ng bawat politiko? Nila binabalita, yan tulong mo, okay lang. Hindi naman kami kulang. Thank you. Tutulong kahit walang media. God bless you always for Thank you for helping those who are in need, even if you're not in any government. nako. With your president, continue being humble and low-key. Very good advice. Maraming salamat. Alam na naman, hindi namin masyadong pinapampissize yung ginagawa. Dahil Naging senador ka. malaki ang ginagawa. Pero maraming salamat sa inyong pagpansin sa ating mga dinadala na tulong sa kababayan na tinamaan. Hindi ako nagmamagaling kung tingin po ito dahil sa araw-araw na nasa noon time show ako. Araw-araw na nakakatulong yung boses ko. Ang balitan ng buwan ko pagsimula. Pagpahin namin. Dapat ito ang pinag-uusapan nito sa Senado. Ano ang bibigyan ng pagkaas sa mga taong naghihirap? Di ba? Mahirap. Di ba? So, mahirap po yan. Mahirap. So, anyway, anyhow, ano ba ang inyong problema sa kalusugan? Sa natural na pamamaraan. Sa natural na pamamaraan. Andito po ang inyong kaibigan, ang iyong kapatid, na walang iba si Doc Joy Bitito. Natural na pamamaraan. Di ba? Di ba? Okay. So, yan po ang ano natin dyan. Kaya nga po kailangan po natin magnilay-nilay sa mga panahon na ito. Kasi mahirap po. Marami nang ginagamit kung sino-sino para makakuha lang ng boto. Di ba? Yung mayayaman, kaya yan. Paano yung mahirap? Kawawa naman. Di ba? Kung artista ka man, hindi naman yung pampolitiko. Ang utak mo, ang alam mo. Di ba? Okay. So yan po ang mga, kaya po huwag tayong mapapalisya dito sa mga taong ito. Mahirap. So, kaya ngayon sa panahon, Disyembre, kailangan unahin po natin ang ating buhay. Kailangan malusog para by 2022, maayos, makapagplano ka ng mabuti. Kung ano ang gagawin mo, ano ang goal mo, anong vision and mission mo for 2022. Kaya itong November, December, dapat maging healthy ka. By January, pwede ka nang lumaban ng pukpukan. Di ba? Kasi nga, healthy ka eh. Pero pinabayaan mo, kakain ka ng sobrang sarap, iinom ka, sigarilyo ka, magna-nightlife ka, puro ano pampasarap, pagdating ng next year, nagkasakit ka, wala na. Di ba? New Year's resolution. My New Year's resolution is for me to become healthier than ever so that I can do everything that I can do so that I'll be able to achieve my dreams in life. Di ba? Ano yon? Tagalog ba yon? Bicol o Espanyol? Yan. Yeah. Marunong din pala mag-English si Doc Joey, paminsan-minsan. Di ba? Ganun po yan. Kaya this year is very crucial. Ganun din. May 2022 is very, very crucial. Matagal na po ako nagboboto from Marcos Sr. to PRRD. Kaya alam ko what's happening. Diba? Alam ko po what's happening from Marcos Sr. to PRRD. Alam ko rin yung mga gustong baguhin ang history.
Di ba? Pero tayo, hindi tayo pwedeng mano kasi alam ko nangyari. Kaya po ganun din po, dapat alamin naman natin ang nangyayari sa ating katawan. Kaya bukas, meron tayong magnetic analyzer. Dito po tayo. Bukas po yan. Di ba? Magnetic analyzer. Tomorrow, 9 to 6 p.m. Saan? Second floor, DJB Building in Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Dulo, katabi ng Food Panda. Ang kaharap in front, sa kabila, andyan po ang Mabel, Fashion Unlimited, andyan Angeles Cake, and andyan po ang Orient Asia Lending. So tatlo pong kilala dyan na sa baba. Hindi kayo magkakamali, isa lang po ang hagdan pataas sa second floor. Yeah. Okay, so yan po magandang balita sa atin. Sana naunawaan natin para po ay tayo ay makinabang sa ating mga dapat pakinabangan sa darating na 2022. Yan. 2022 talaga. Ano kaya ang mangyayari sa Pilipinas? Up or down? Ano na pipil mo, Miss J? Is it up or down? I don't know. You don't know what's up. Depends upon the situation. It depends upon the situation who will be elected the President of this Republic of the Philippines. If he or she is very qualified with the heart to help the Filipino people, the country will go forward. But if the people will elect a person who is not qualified to lead and unite this country into one, will be in the brink of disaster. Yan. Kaya kayo po, ano man sa akin, kung mapagandang Pilipinas, thank you Lord, thank you sa mga Filipino people. Di ba? Ay ako, simpleng tao. Kung it's at the brink of disaster because yung mga tao hindi ginamit ang isip na mabuti dahil sila nagpadala sa mga fake news, sa mga trolls, sa mga kung ano-ano, ay bumagsak ang Pilipinas. Ano man, ako mayroon akong mga sakahan, mayroon na akong bigas, di ba? Bibili lang ako pangkusido, o meron na rin ako ng mga gulay-gulay. Kayo po, ako, I'm thinking for the welfare of the Filipino people, especially the marginalized. Kaya kayo mga mahirap, huwag kayong padadala sa mga ngiyaw-ngiyaw, huwag kayong magpapadala sa maliit na kwarta 300. Sasama ka lang sa parade o sa caravan, binigyan ka ng 300, sasama ka na kahit against your principle. Hindi ba? Yan po, crying money na naman yan. Malas po yan. Diba? Magdasal kayo at magtrabaho. Diba? Kaya ngayong purpose na yan, actually yan, kung si Madam President Lini na, baguhin yan, purpose na yan. Kaya ang tao yan hindi na four-piece kundi poor, naging poorer na. Kasi nga po yung four-piece na yan ay inaasahan, sinasangla na, binibili na kung ano-ano, sinusugal, tinutong edge, kung ano naging tamad na, di ba? Sinabihan ko nga dyan yung pamangking ko nagkaroon ng four-piece, tinulungan ko. Kako, nung wala kang purpose, parati ka andito sa akin. Hingi ka ng tulong. May purpose ka na, andito ka pa rin sa akin. Mapupunta hingi ng tulong. Ano na kako nangyayari sa buhay mo?
Kailangan ka kung planuhin mo ang buhay mo. Oh, paano kung wala nang Doc Joey ditong tumutulong? Di ba? Hindi naman sa ayaw kong tumulong, pero kailangan nagkaroon ka na additional income from the government, ayusin mo ang buhay mo. Di ba? Tinutulungan ka na, kaya maganda sana ang plano ng purpose, pero ang implementation mali. Kung ako po niyan, kung sa akin lang, sige, mahirap ka, anong gagawin mo? Bibigyan ka ng insentibo, maglinis ka ng kalsada, magtanim ka niya ng mga gulay, mga halaman, o alagaan mo yan. O, pag kumita ka pa, yung mga kalsada baga marami dyan ng mga nakatiwangwang na lupa, o gaganda pa. O, pag yan, ay sa'yo pa ang ani niyan, pakikinabangan mo pa. Ngayon, kung may humingi man sa'yo, mga huwag ka magdamot, di ba? Huwag naman ubusin, di ba? Ganun po dapat yan. Huwag natin hayaan na maging tamad ang Pilipino. Di ba? Ang purpose ka, actually, naging tamad ng Pilipino eh. Yung iba, pinag-iinom, pinangsusugal, pinagtutong-its, pinagsasabong, pinagbinibili kung ano-ano mga panghulugan na hindi na importante. Wala rin. Diba? Kung sa akin po dyan, mas maganda pa yan yung sila maghuro halaman, magwalis-walis, pagandaan ang barangay. Diba? Yan sa barangay captain, barangay official. So ito mga purpose dapat magtrabaho yan. Kung ano lang kaya. Yung mga matatanda, siguro ang gagawin, kung hindi na kaya magwalis, siguro walis-walis lang o mag-ano lang ng tubig, mag-dilig-dilig, di ba? O gano'n yan. Kung hindi kaya nung magulang, yung matanda, yung anak, dapat mag-exercise, may exercise pa. Maiwasan pa yung mga sakit sa puso, cardiovascular, diabetes, di ba? Kasi nga, na-exercise. Wala pang umaga pa lang, nasa chismisa na, nasa inuman na, nasa tong-its na, dahil nga inaasahan yung purpose na yan. Mali. Wala po yung dole out. Pag dole out po, walang nangyayari. Wala pong nangyayari. Baguhin na po yung purpose na yan. Sa totoo lang, baguhin. Pagandahin. Diba, may purpose ka, bigyan sila ng TISDA. TISDA, training. Yung mga maraming ang gobyerno maitutulong sa bayanan para umasenso ang Pilipino. Kaso nga lang, hindi natin naayos ang implementasyon. Okay. Kung ako po ang nasaan dyan, sa totoo lang, ako bigyan ng mga recommendations. Ang daming dapat gawin sa Pilipinas. Yan lang kalsada. Kaano pa lang, after 2 years, sira na. Di ipagawa mo yan sa engineering department ng mga sundalo. Di ba? Pagkatapos bigyan na lang incentive ang engineering department ng Armed Forces of the Philippines para ang kalsada talaga sementado, kahit 20-30 taon andyan pa hindi nasisira. Simple. Di ba? Kung hindi collaboration ng government at pribado. Di andyan ang kuha, pabantayan ng kuha, wala nang problema. Ang importante, magandang serbisyo sa taong bayan. Yan. Iyan po ang panukala ni Doc Joey Bitito. Kaya nga po, magpa-promo na tayo sa Amazing Trio, sa Amazing 4 para itong taon na to maging healthy na kayo come January 2022 and beyond. Okay, di ba napakaganda yan? Kaya may mga health concern dyan, huwag na ninyong hantayin pang kayo'y mamamatay na bago kayo pupunta sa akin. So kayo healthy pa, pumunta na kayo. Ito po ang aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yung mga nakikinig sa radyo, para po kayo magandang mangyari sa inyo, ay may mga parapol tayo. Please search Doc Joey Bitito page, click and like, then invite, then screenshot, padala sa image si Unilevel para sa inyo mga raffle coupon. And of course, ganun din po ang Lugaw for Lini.
Please search and like and invite para sa ating grupo. And of course, dyan naman po sa Kimantong Daragalbay, sa ating outlet, owned and managed by Miss Mega Diamond Arlene Pabilunya. Okay, sa Purok 1, Kimantong Daragalbay, near Shell Gasoline Station and within the compound of Jove Express going to Pilar, Sorsogon. Ang kanya pong contact number 0946-051-9050. Once again, 0946-051-9050. Mga kamising, tomorrow is Wednesday, tama? Tomorrow is Wednesday, wala po kaming radio program sa PPND CGB, pero po kami mayroon pong FB Live. Ito po ang lingkod, si Doc Joy Bitito nagsabi maraming salamat, magandang gabi, keep safe everyone, God bless, and we love you all.